DXKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Mula dito sa DWIZ Manila, sumasa inyo ang IZ Balita Nationwide. Ang mga pinakamalalaki at pinakamaiinit na mga balita ng NCR, Luzon, Visayas, Mindanao at mula sa labas ng bansa. Ihahatid namin sa inyo sa mas komprehensibong pagbabalita. IC Balita Nationwide. IC Balita Nationwide. Kasama ang mga pinagkakatiwalaang personalidad sa pagbabalita. IC Balita Nationwide. Narito na ang headlines sa IC Balita Nationwide, pang-umagang edisyon ngayon ay July 16, 2020. Bilang ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, sumampa na sa mahigit 58,800. World Health Organization tiniyak na hindi mawawalan ng bahagi sa bakuna kontra COVID-19 ang Pilipinas. General Community Quarantine mananatiling iiral sa Metro Manila. Cebu City, isa sa ilalim sa MECQ. 7 milyong mag-aaral bigong makapag-enroll ngayong school year 2020-2021 at blended learning sa Agosto 24 tuloy ayon po sa Department of Education. At balita sa ibang bansa, malawak ang pagbaha sa India. Kumitil na ng mahigit 70 tao, 2 milyong residente apektado. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Headlines ngayong umaga sa pagmumay ni Engineer Winner Contihino. Kami ang inyong mga magiging tinig balita. Ako si Edwin Eusebio. At Rolly Lakay Gonzalo. Pumapalo na nga sa halos 59,000 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa. Kasunod na din ito ng halos 1,400 ang dagdag na kaso ng COVID-19 kung saan 512 ang fresh cases at 880 naman ang late cases. Kabilang sa 5 lalawigan na nakapagtala ng maraming bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 ang Metro Manila 708, Cebu 198, Iloilo 86, Laguna 64 at Cavite 46. O bakit pa sa halos 21,000 ang total recoveries nang madagdagan naman ng 517 mga bagong gumaling mula sa nasabing virus. Nadagdagan ng 11 ang bilang naman ng mga nasawi sa COVID-19 na ngayon ay nasa 1,614 na. Nasa mahigit 36,000 naman ang active cases na kasalukuyang ginagamot o naka-quarantine kung saan 90.6% ang mild, 8.6% ang asymptomatic at 0.4% ang severe at 0.5% ang critical condition. At nakapagtala ng highest single day o pinakamataas na karagdagang kaso ng COVID-19 sa isang araw ang lungsod na Navotas. Ay kinabotas City Mayor Toby Chanco na itala ng lungsod kahapon July 14 ang 93 na bagong kaso ng COVID-19. At dahil dyan, umabot sa buong 1,074 ang bilang ng kumpirmadong kaso ng nakamamatay na virus sa lungsod. 661 naman ang tinutuloy ng mga active cases, 44 ang tuluyan na nakarecover sa virus. At sa kapanang bulletin, naitala rin ang 5 panibagong namatay dahil sa virus, kaya tumawag na sa 69 ang bilang ng COVID-19 death-related cases sa lungsod ng Navotas. 34 naman ang mga bagong recoveries at 19 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Western Visayas. Ayon kay Dr. Marie Jocelyn Te, tagapagsalita ng Department of Health, Western Visayas Center for Health Development, ito'y binatay sa halos 700 laboratory result mula sa 3 testing center sa naturang rehiyon. Kabilang sa mga gumaling ang 24 na locally stranded individuals, 8 repatriated overseas Philippine workers at isang authorized person outside of residence o APOR. Muling nananawagan sa publiko si Ten na huwag lalabas ng bahay kapag walang suot ng face mask, dumistansya ng may 1 metro sa isa't isa at alamin ang totoong impormasyon tungkol pa rin sa pandemya. At positibo sa COVID-19 si Isolation SAR at DPWH Secretary Mark Villar. Ito mismo ang naging pag-amin ni Villar matapos na matanggap ang resulta ng kanyang COVID-19 test. Noong Hulyo 10, pinangunahan pa ni Villar ang contract signing at groundbreaking para sa Cavitex.
habang pinasimulan din niya ang drive-thru event para sa pagbukas na bahagi ng Tiplex o Tarlac Pangasinan La Union Expressway noong Hulyo 3. At kaugnayan para naman ang negatibo si Defense Secretary Delfin Lorenzana at Presidential Spokesman Attorney Harry Roque sa COVID-19. Matatandaan na dinaluhan ni Roque ang groundbreaking na pinakaon ni Villar habang nagpositibo naman sa COVID-19 ang isa sa mga staff ni Secretary Lorenzana. At dahil dyan, ini-lockdown na ang DND o Department of National Defense sa Quezon City. Ito upang bigyan daan ang disinfection sa main building ng DND matapos ngang magpositibo sa COVID-19 ang isa sa staff ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Sa paabiso na inilabas ng DND, epektibo ang lockdown simula kaninang alas 12 ng hating gabi at ibabalik ang kanilang operasyon sa Biyernes, Hulyo 17. Sa ngayon, nakasailalim na rin sa home quarantine si Lorenzana habang hinihintay ang resulta ng kanyang swab test. At pasamantalang General Zamboanga City Hall ngayong araw na ito, Miyerkules, Hulyo 15 or Hulyo 16. Ano ito ng hakbangay para isalalim ang City Hall sa disinfection laban sa banta ng nakamamatay na virus. Sa inilabas na abiso ng City Government, kahit sarado ang tanggapan, magdadala rin ang pamunuan ng mga tauhan sa Centro Latino sa Paseo del Mar at isunod sa skeleton workforce. Yan ba naman, patuloy pa rin ang pagkahatid serbisyo na matanggapang nasa labas ng City Hall. At sa kaparehong abiso, oras na matapos ang sinasagawang disinfection, agad lang ibabalik sa normal na operasyon na matanggapan sa City Hall ng Zamboanga. Nagnegatibo sa COVID-19 ang higit naman sa 19,000 mga overseas Filipino workers na umuwi ng bansa. Sa inalabas na datos ng SAB Task Force Group for Repatriation, karagdagang 19,388 na mga balikbansang OFW at non-OFW ang nadagdag naman sa bilang ng mga negative sa nakamamatay na virus. Makarang isa-ilalim sila sa RT-PCR test para sa COVID-19. Kasunod dito makikita ang kumpletong listahan ng mga nagnegatibo sa COVID-19 sa website naman ng Philippine Coast Guard. Ang mga nagbalikbansang mga Pinoy kabilang sa naturang listahan, mangyari makipag-unayan sa Coast Guard o OWA personnel na nasa kanilang quarantine facility para agad maproseso ang kanilang pag-uwi naman sa probinsya. At tumusta ng mga doktor sa France na maaari magkaroon ng impeksyon ng COVID-19 ang sanggol at baby habang nasa sinapupunan pa ito ng ina. Isang sanggol ang tibo niya ipinanak na may pamamaga sa utak, isang neurological symptom na iugnay sa COVID-19. Ito ang unang ebidensya na naunang pag-aaral na maaari may pasa ng ina sa sanggol sa kanyang sinapupunan ang COVID-19. Napagalaman na mabilis naman nakarakobo sa sakit ang sanggol o baby na isinunod lang noong nakaraang Marso. Nagpaumanhin naman sa publiko si Health Secretary Francisco Duque III. Ito'y matapos na ihayag ng kalihim na matagumpay na na-flatten ng Pilipinas ang bilang ng kaso ng COVID-19 noong buwan ng Abril. Sa unang naging pahayag ni Duque, sinabi niya na naikurba na pababa ng bansa ang bilang ng kaso ng COVID-19 dahil daw sa mabagal na case doubling rate noong panahong yon. Sa kabila ito na mga naitatala pa rin daan-daan bilang ng COVID-19 kada araw noong buwan ng Abril. Binawi rin naman ni Duque ang kanyang naging pahayag at sinabing nalito lamang siya kaya't kanyang naibigay ang nasabing pahayag. Sa paglilinaw ng kalihim ng kalusugan, kanyang sinabi na noong buwan ng Abril, matagumpay na nailiko ng Pilipinas ang epidemic curve ng COVID-19 dahil sa mabagal na case doubling rate matapos nga ipatupad ang enhanced community quarantine noong Marso. Sa pinakahuling ulat ng Department of Health, nasa halos 60,000 na ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. At na balita, sinupalpal ni Senate President Vicente Soto III ang naging pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III na ina-flatten na ang COVID-19 curve. Ayon kay Soto, maaaring ang ibig sabihin ni Duque ay flatten the curve dahil marami niyang tumaba sa panahon ng pandemic. Samantala, pinagdaan naman ni Senate Majority Leader Juan Romero Zubiri ang naging pahayag din ng Duque. Una rin binawi ni Duque ang masalitang flatten sa halip na gamitin daw ang BENT o bent imbes na flatten. Sa ilang pang pagsanang balita, bababa o liliit ang populasyon sa buong mundo sa pagtatapos ng siglo o sa pagsapit ng taong 2100 o 2100. Ayon sa grupo ng mga researchers mula sa mga kilalang universidad sa iba't ibang panig ng mundo, mas mababa ng 2 bilyon ang nakikita nilang populasyon ng mundo sa pagtatapos ng siglo dahil sa bumababang fertility rate at pagtanda naman ng populasyon. Sa katunayan, posible manong hindi maabot ang 188 mula sa 195 mga bansa ang kailangang replacement threshold para mapanatili ang kanilang population level. Samantala, halos kalahati ng mga mawawala sa populasyon ng mga may 20 bansa ay kabilang ng Spain, Japan, Italy, Thailand, Portugal, South Korea at Poland.
Batay sa pagtaya ng mga mananaliksik, aabot sa 8.8 billion ang populasyon ng mundo sa pagtatapos ng siglo, mas mababa ng 2 bilyon sa projection ng United Nations. Tiniyak na Malacanang na walang mangyayaring bahay-bahay para hanapin ang mga pasyente positibo sa COVID-19. Ito yung matapos sa pagpahayag ng pangamba publiko sa tila umano'y militarisasyon ang pagtugon sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Presidential Spokesperson Atty. Roque, ang mga pasyente mismo o kasama nila sa bahay o ang barangay na nakasakop sa kanila ang kailangang mag-report ng kanilang kaso. At pag-unan naman ng mga local health worker ang pag-aalis sa mga COVID-19 patients mula sa kanilang mga tahanan para makalipat sa mga government quarantine facilities na tinatawag na open kalinga. Ang papel lamang muna ng mga polis ay para sumuporta sa paglilipat ng mga pasyente at pagmonitor sa patuloy na implementasyon ng lockdown sa mga barangay. Kaugnay niyan, planong house to house, magandang intensyon pero wag daw ang mga pulis ang gagamitin. Detalyan mula kay Patrol 19, Sally Ortega Bueno. Maganda ang layunin ng planong pagbabahay-bahay o house to house para tuntunin at kunin ang mga positibo sa COVID-19 at madala mga ito sa quarantine facilities. Pero ayon kay Senate President Pro Tempore Ralph Preto, sa halip ng mga pulis, mas makabubuting ipaubaya ito sa mga doktor na siya nakakaalam kung paano gamutin ang mga na-infect ng naturang virus. Iginit naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa na kung kaya naman ng Department of Health at ng local government units na mag-house-to-house search, ay huwag na itong ipagawa pa sa mga pulis, hindi upang maiwasan na maakusahan na ginagawang militarisasyon ang pagtugon sa COVID-19 pandemic. Para naman kay Senator Sherwin Gatchalian, delikado ito para sa mga pulis dahil baka mahawaan sila ng virus bukod sa makakaubos din sa kanilang oras na mas kailangan para sa pagpapanatili ng peace and order. Binigyan din naman ni Senate President Vicente Soto III na ang house-to-house search ay pagpapakita lamang o indikasyon na seryoso talaga ang gobyerno na mapigil ang pagkalat ng COVID-19. Sinabi naman ni Senator Joel Villanueva na hindi practical na pulis pa ang gagawa ng house-to-house search at ang presensyaan niya ng mga pulis sa bahay ng mga COVID-19 patients ay maaaring makadagdag lang sa pagkabahala ng publiko. Ito si Patrol 19, Sally Ortega Bueno, nagulat sa hindi ng metodong nakasabi, WIZ. Dahil muna report ng ating patrol number 5 ay Pangko. Siyam na pulis ng dawit sa Sulu shootout incident. Isinailalim na sa NBI, piniling manahimik muna. Patrol 5, Aya, good morning. Piniling manahimik na lamang nung siyam na pulis na dawit sa Hulu shooting incident nang sumalang ito sa investigasyon ng National Bureau of Investigation, NBI. Mula sa Kapokurame, dinala ang siyam na pulis sa NBI headquarters sa Maynila upang umarap sa investigasyon kahapon. Walang isinabmit na written affidavit ang siyam na pulis hinggil sa kaso. Ayon kay NBI Deputy Director for Regional Offices Antonio Pagatpat, ginagalang nila ang pananahimik ng mga pulis dahil bahagi ito ng kanilang constitutional rights. Gayunman, kailangan kanyang magpasa ng affidavit yung siyam na pulis sa oras na magdesisyon na ang NBI na sampa na sila ng kaso sa Department of Justice. Noong June 29, 4 na sundalo, mga tauhan ng Philippine Army ang namatay ng pagpaparilin ng mga pulis sa Hulu-Sulu. Ito sa Patrol number 5, ayayupan ko na bulat sa Implemento del Lakas, DWIC. Samantala, kisame ng bumagsak na Terminal 3 sa Naian, malinis na raw. Nagbabalik sa detalye, Patrol 45, Raul Esperas. Mga otoridad ang bumagsak na kisame sa port level ng NAIA Terminal 3 kahapon na umaga. At sangayon sa impormasyon na ating nakalap, ito ay mapilisan na inayos tapos nga itong bumagsak kahapon ng umaga o madaling araw. At hanggang sa ngayon ay wala pa rin naibibigay na incident report
ang terminal manager ng NAIA Terminal 3 at sa ating follow-up Media Affairs Division ng Manila International Airport Authority, ilagay pa rin nila ang incident report at sa NAIA Terminal 3. Paman, ang ente ay walang paulat na nasaktan at ang malaking katanungan nga kung bakit bumagsak Alright, babalikan po natin ang report ni Caraul Espera sa pagpapatuloy ng ating broadcast. Philippine Standard Time, alas 7:19 na ng umaga. IZ Balita Nationwide. Ang may plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Mag-development ka ngayon na. Narito ang mga programa ng DWIC sa gabi. Tuwing Lunes, alas 6:30 hanggang alas 8, SCWC Connect, Tambalang Magkukuyan. Tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 5:30 hanggang alas 7, On the Go ni Gani Oro. Tuwing Martes at Huwebes, balita na serbisyo pa ni Edwin Eusebio. Pagsapit ng alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Martes hanggang Biyernes, Radio Klinika ni Maru Pahati Sarne. Alas 8 hanggang alas 9, Pangga, Ruth Abel Live. At alas 9 hanggang alas 10, Kaibigan sa Kalusugan ng kilalang Filipino inventor scientist Dr. Richard Nixon Gomez. Yan ang mga programang panggabi dito sa DWIC. Subaybayan! IZ Balita Nationwide. Tuloy ang balitaan sa oras na alas 7:21, idinipensa ng IBP o Integrated Bar of the Philippines ang pagbabahay-bahay ng mga otoridad para makuha mga dinapuan daw ng COVID-19. Ayon kay IBP President Domingo Igon Cayosa, malinaw na sa Republic Act 11332 ang pagbibigay ng kapangyarihan sa mga otoridad. Ito para matiyak ang quarantine at isolation kasabay ng pagpaparusa naman sa hindi pakikipag-ugnayan ng taong may sakit o apektado ng anumang public health concern. Binigyan diin ni Cayosa na bagamat malinaw ang karapatang pantao, hindi naman ito anya absolute dahil ang kalayaan ng isang individual ay maaring limitado lamang para sa kapakanan naman ng mas nakararami. At kung pa rin balita, tutulong lamang ang mga polis at hindi mangunguna sa pagsundo ng mga pasyente ng COVID-19 na naka-home quarantine. Ito ang paglilinaw sa DWIC ni Joint Task Force on COVID-19 Commander General Guillermo Lazar kasunod ng pangamba ng publiko dahil sa pagbabahay-bahay ng otoridad upang kunin ang positibo sa sakit dalhin sa mga quarantine facilities ng pamahalaan. Ayon kay Lazar, mag-entay lamang sila ng direktiba mula sa lokal na pamahalaan na mga kailangan ng kanilang assistance. Ito po ay effort ng government through the local task force against COVID-19 at ang pulis lamang po ay tutulong lamang pa. Ibig sabihin, sa pag-ikot po itong ating mga government concerned officials ay ang purpose naman po doon ay mailipat ka doon sa mga lugar kung saan pwede po sila na maasikaso rather than sila po ay mag-i-stay sa kanilang bahay na pwede sila makahawa. On COVID Commander Lieutenant General Guillermo Lazar sa panayan po ng DWIC. At balikan natin ang mas maliwanag na signal ngayon ni Patrol 45 Raul Esperas. Caraul, come back please. Tuluyan ng nalinis ang bumagsak na kisame sa NAIA Terminal 3 4th floor. Napagalaman na kahapon ng madaling araw nang maganap ang insidente at sa kabutihang palad ay wala naman nabagsakan ng bumagsak na kisame. Bandang alas 3:40 ng umaga ng Wednesday nang mangyari ang insidente sa pagitan ng dalawang establishmento o dito sa Chowking at Max Restaurant at hindi pa rin naibibigay ng NAIA Terminal 3 Management ang incident report.
Inaantay din natin ang official statement sa nasabing insidente ng Manila International Airport Authority at ang tanging impormasyon na kanilang maibibigay ay nalinis na nga ang bumagsak na kisame. Aabot sa 10 hanggang 15 pie o feet ang bumagsak na kisame, at kung ito ay nangyari ng ordinaryong operation o bukasang operation ay maraming matatamaan dahil ito'y dinadaanan ng publiko at mga empleyado. 45 minsan lang nangyari yan, ano, Karaul? Karaul, minsan lang nangyari Ano, doon. Nangyari na daw yan noon, sinasabi nila kay. May una ng insidente. Meron ng una nangyari nung araw, pero nung bumagsak ang kisame sa Terminal 3, hindi pa operational ang Terminal 3 noon. Ayun. Ngayon, operational na siya. Binuksan nung Wednesday, if I'm not mistaken. Binuksan sa operation. Kung kaya't makikita mo doon sa video na ating pinost, yung restaurant ng Chowking, may mga plastic na. Kasi dyan bumibili yung mga empleyado, dyan bumibili yung mga tao na gustong kumain. At yung hallway na yan, kung makikita nyo, malaki yung kisame na bumagsak. At ang isang dapat ipaliwanag ng civil engineering ng Manila International Airport Authority kung bakit ito bumagsak at kung bakit hindi nila ito na-monitor, considering na isang commercial establishment at isang public area yung hallway na bumagsak na kisame sa NAIA Terminal 3. Alright. Follow-up report, Raul Esperas, Patrol 45, na sa Pilmetod Locas, DWIC. Alas 7:25 ng umaga, samantala, idinipensa ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere ang Oplan Kalinga Program na pinamumunuan naman ng DILG. Ayon kay Berhere, ang DILG ay binigyan ng kapangyarihang i-monitor ang pag-home quarantine sa COVID-19 patients sa pamamagitan ng BERTS o Barangay Health Emergency Response Teams na silang tututok sa usapin. Umani ng batikos ang Oplan Kalinga, partikular ang bahagi ng mga babahay-bahay ang mga pulis at health workers para hanapin daw ang mga mild at asymptomatic cases ng COVID-19. Git naman ni Berhere, pinayagan naman ng home quarantine subalit ang pasyente ay dapat mayroong sariling silid, sariling palikuran o CR at walang kasamang matanda, buntis o may sakit sa isang tahanan. Kinalakan ng COVID-19 Task Force ang programa kaugnay sa house-to-house search para sa madinapuan ng COVID-19. Ayon to kay Justice Secretary Menardo Guevara, nagsabi pang hindi rin siya kinonsulta hingil sa sabing hakbangin. Kaya naman sinabi ni Guevara na mayroong namang legal na basihan ang paglilipat ng COVID-19 infected persons sa quarantine ng gobyerno kung di magagawa ang tinatawag na home quarantine. Posible niyang matalakay nila sa susunod na puno ng IATF ang house-to-house search o tinatawag na pagbabahay-bahay. Samantala, mas lalo pang paigtingin ng pamahalaan ang sinasagawa nitong contact tracing bilang bahagi ng gera kontra COVID-19 o coronavirus disease. Ayon sa DILG o Department of Interior Local Government Secretary Eduardo Año, ito sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga contact tracers sa bansa. Sinabi ni Secretary Año, sa ngayon ay nasa 4,818 pa lamang ang contact tracing teams na katumbas ng 65,000 na mga contact tracer. Dagdag ni Secretary Año, nasa 80,000 contact tracers ang kailangan ng bansa. Ito upang mas maging mabilis ang pagtukoy sa mga posibleng nahawahan ng COVID-19 at mga nakasalamuha na mga nagpositibo sa sakit. Ngunit, hinihintay pa nila ang budget para rito. At sa magandang balita, tiniyak ng WHO na mabibigyan ng bahagi ng Pilipinas sakaling madiskubre ng bakuna laban sa coronavirus disease or COVID-19. Ito pahayag ni FDA Director General Eric Domingo sa kita na maulat na nagpauna na nag-order ng COVID-19 vaccine ang Amerika at ang Europa. Ay kay Domingo, mismong WHO may target na mabigyan ng lahat ng bansa ng access sa bakuna laban sa COVID-19. Sa ngayon umano ay mayroong mahigit 160 kandidatong bakuna ang patuloy na pinag-aralan sa buong mundo. Nakita naman ang magandang resulta sa clinical trial para COVID-19 ang bakunang Moderna. Ang Moderna ay bakuna mula sa Amerika kung saan batay sa ginawang pag-aral, dumarami o tumataas ang level ng antibodies ng isang COVID-19 patients na nabigyan ng Moderna.
Sa ikalawang pagsalang, lalo pa umanong tumaas ang antibodies kung saan nahigitan pa nito ang antibodies ng mga COVID-19 survivors. May ilang nga lamang umano ang side effects gaya ng lagnat at pakiramdam na pagod. Gayunman, sinabi ng mga expert na maliit lamang na side effects ang mga ito kumpara sa daranasin ng isang mayroong COVID-19. At samantala, halos 6,000 pang doktor at nurses ang kailangan sa mga ospital ng gobyerno. Ayon kay Health Assistant Secretary Kenneth Ronquillo, ay para matugunan ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga dinadapuan ng COVID-19. Sinabi ni Ronquillo sa pagdinig ng House Committee on Civil Service and Professional Regulation na ang pagpapaliban ng licensure examination ng PRC nitong Marso at Hunyo ang dahilan ng mababang augmentation ng mga doktor at mga nurses. Ipinabati ni Ronquillo na ginawa ng emergency hiring ng medical professionals noong Abril, 340 taon ang mga mula sa kailangang 882 ang nag-apply sa mga ospital, treatment at temporary monitoring facilities ng ating gobyerno. Magpapatuloy pa ang ating mga malalaking balita, karagdagang mga ulat, makalipas lang ang patalastas, Philippine Standard Time, alas 7:29:40 segundos. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Ang IZ Balita Nationwide ay sabayang napapakinggan sa mga sumusunod na himpilan ng RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos. Mas pinalawak na pagbabalita, IZ Balita Nationwide. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas, mas pinakikinggan ng buong bansa. Palakasin ang resistensya para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3T. Like father, like daughter. Mag-MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. May plano sa buhay, may mararating na ginhawa. Mag-turn of hands ka ngayon na. DWIZ 882. Umaangkop sa bagong normal sa mga programang inyong masusubaybayan. Alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. BTL, Balitang Todong Lakas. Kasama sila kay Rolly Gonzalo. Mga bagong balita nagigising sa inyo tuwing umaga, Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7 ng umaga, si Alex Santos sa Ratsada Balita. Paghimay sa mga kontrobersyal na issue at panayam sa mga personalidad na laman ng mga balita. Alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, DWIZ Balita Nationwide. Pang-umagang edisyon, kasama sina Edwin Eusebio at lakay Rolly Gonzalo at lahat ng mga provincial correspondents ng Aliw Broadcasting Corporation, katuwang ang RPN o Radio Philippines Network. Alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, Karambola, ang programang humihimay sa mga kontrobersyal na balita, nagsusuri, nagtatanong at naglilinaw kasama sina Congressman Jonathan De La Cruz, Attorney Trixie Cruz Angeles, Conrad Banal at RJ Nieto aka Thinking Pinoy at ang regular na panauhin na si Attorney Larry Gadon tuwing Martes at Huwebes. Alas 10 hanggang alas 11, Yes Show, Topacio, kasama si Attorney Ferdy Gasolito Topacio, Doc Chelihan
Amerikano at ang anak ng mayon, Tala Saldivar. Alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ang simulcast broadcast ng hashtag Laging Handa ng PCOO o Presidential Communications Operations Office sa pangunguna ni Secretary Martin Andanar at Yusek Rocky Ignacio. Programang tumatalakay sa mga pagtugon ng mga ahensya ng gobyerno sa naging epekto ng COVID-19 pandemic. Yan ang mga programa mula umaga hanggang tanghali dito sa DWIC 882. Subaybayan! IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Alas 7:34 na ng umaga, tuloy-tuloy ang balitaan. Kami pa rin po yung mga tagapagbalita. Ako si Edwin Eusebio. At Rolly Lakay Gonzalo. Samantala, magkakasa ang DOH o Department of Health ng inspeksyon sa iba't ibang laboratory sa bansa na magsasagawa naman ng RT-PCR testing para sa COVID-19. Ito ay ang napaulat na nagbukas ang Clear Bridge Medical Philippines sa Quezon City para sa RT-PCR testing kahit hindi naman ito sertipikado. Ayon kay Health Director Nicolas Lutero, una nilang isasailalim sa surveillance sa mga laboratorio na napaulat na nagsasagawa ng COVID-19 test kahit hindi pa otorisado. Nilinaw naman ng Clear Bridge Medical na hindi ito nagsasagawa ng RT-PCR testing, gayong swabing lamang ang kanilang isinasagawa. Anito ang Safeguard DNA Diagnostic Inc. na isang lisensyadong laboratorio ang nagsusuri sa mga specimen na kanila namang kinukuha sa mga pasyente ng COVID-19. Dahil rito, pansamantalang ititigil ng Clear Bridge Medical ang kanilang pangongolekta ng mga specimen. Hinina ng tulong ang Department of Health sa PRC o Philippine Red Cross upang matulungan sila sa 5,703 backlogs na naipunta sa paglalagay ng quarantine at pagkasida ng ilang equipments ng RITM o Research Institute for Tropical Medicine. Patag sa datos ng Department of Health noong Hulyo 13, mayroong kabuang 13,457 na backlog kung saan 5,703 dito ay nasa RITM. Ay kay Health Secretary Maria Rosario Vergere, dumagdag sa problema ang pagkasida ng isa sa dalawang testing machines na kailangan sanang isa ilalim sa pagkukumpuni. At anya dahil sa mas malawak na testing sa bansa at pagbaba naman ng kapasidad ng RITM, mas lalo pang dumarami ang mga samples na dumarting sa RITM. Samantala, pinadala na ngayon ng DOH ang ilang pang mga specimen sa iba pang mga laboratory sa bansa na hindi pa malaki ang volume ng tests na sinasagawa upang maproseso na ang mga ito. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang Department of Health sa mga ospital para hilinging dagdagan ang mga inilaang ICU beds para pa rin sa COVID-19 cases. Ito ayon kay Health Undersecretary Leopoldo Vega ay dahil binabaliwala lamang ng ilang ospital ang itinakdang minimum 30% ICU bed allocation para sa COVID-19 cases at sa halip 5 o 10% lamang ang inilalaan para sa kaso ng COVID-19. Sinabi ni Vega na ang mga retained hospital o health facilities na nasa ilalim ng DOH ay pinayuhan na nilang palawigin hanggang 60% ang inilaang ICU beds para sa COVID-19 cases. Nagtayo na anyo sila ng command center kung saan maaring mag-refer ang ilang ospital ng COVID-19 cases sa ibang ospital kapag puno na ang kanilang mga ICU bed allocation. Sinabi pa ni Vega, dapat balansehin ang inilalaang ICU beds para sa COVID at non-COVID cases para naman ma-accommodate pa rin ang ibang pasyente ng ospital. Malapit na buksan ang COVID-19 Molecular Laboratory sa Governor Celestino Galearos Hospital sa Tagbilaran City sa Bohol. Ay kay Dr. Medjin Reche, Chief Pathologist ng DOH Central Visayas, makatulong ito sa testing capacity ng lalawigan. At samantala sinabi naman ni Governor Arthur Yap na sa oras ng marangkada ng operasyon ng pasilidad ay lulugan na ang ipatutupad na curfew sa kanilang probinsya. Samantala, mga barangay health workers at di-police ang dapat anilang maghanap sa mga COVID-19 positive. Detalye yan mula kay Patrol 3, Bert Mosso. Nilinaw ni Secretary of Justice Medado Gibbara na kung sakaling magkaroon ng panukala ang Interagency Task Force na magkaroon ng house-to-house para sa paglulocate ng mga COVID-19 positive ay hindi dapat anya pulis ang gagawa nito. Ayon sa kalihim na kung sakaling mapagkasunduan ng Interagency Task Force ang pagsasagawa ng house-to-house o paghahanap ng mga pasyenteng positibo naman sa COVID-19 ay dapat anya ang gagawa nito ay ang mga barangay health workers at hindi ang ating mga kapulisan. Paliwanag ni Secretary Guevara na mas nasa posisyon anya
ang mga health workers na tukuyin kung kailangan ba o talagang dapat ilipat sa isang government quarantine facility ang isang nagpositibo sa COVID virus. Nauna nang inamin ng kalihim na wala siyang alam na nagkaroon pala ng house-to-house search ang mga pulis upang hanapin ang mga nagpositibo sa COVID-19 at madala ang mga ito sa quarantine facility na inilaan naman ng gobyerno para sa mga COVID-19 positive. Ito sa Patrol 3. Bert Mozo nagulat sa MP Matpudulakas, DWIZ. At kung naman sa Malacanang, Palasyo, may nakikita ng senyales ng mabilis na pagbago ng ekonomiya ng bansa sa gitna ng naranasang pandemya. Report ng ating Patrol 17, Jopal Palayo. Maganda ang nakikita ng Malacanang na paglago sa ekonomiya ng bansa kasunod ng unti-unti ng pagbubukas ng industriya o ng ating kalakalan. Inihayag ni Cabinet Secretary Carlo Alex Nograles sa Second Pre-Zona Forum na base sa kanilang datos lumalabas na nakapagtala na ng 4.4 increase ang Bureau of Customs o BOC sa kanilang koleksyon. Indikasyon aniya ito na hinay-hinay nang bumabangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Bagamat nanatili ani Nograles ang pangamba dahil sa COVID-19, ngunit malaki aniya ang epekto nitong paglago upang agad na makaahon ang bansa na kailangan lamang na masabayan ng iba yung pag-iingat upang maiwasan ang pagtaas pa ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19. Binigyan din ni Nograles na napakalaki ng naitulong ng BBB Plus credit rating ng Pilipinas sa mga ipinatutupad na hakbangin ng gobyerno laban sa virus. Sa katunayan aniya, sa kasagsagan ng pagharap ng bansa sa COVID-19 pandemic, itinaas pa ng Japan Credit Rating Agency ang Pilipinas na mula sa BBB Plus ay ginawa itong A-. Nangangahulugan lamang aniya ito na mataas ang tiwala ng International Credit Rating Agencies sa kakayahan ng Pilipinas na makapagbayad ng utang kaya't maliit lamang ang ibinibigay nilang interes. Ito si Patrol 17 Chopel Peleño nag-uulat para sa impilang may torong lakas, DWIZ. Alas 7:41, samantala mananatili sa GCQ o General Community Quarantine ang Metropolitan Manila habang isa sa ilalim sa MECQ o Modified Enhanced Community Quarantine ang Cebu sa susunod na 2 linggo. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, una nang inirekomenda kay Pangulong Duterte na ibalik sa MECQ ang Metro Manila, ngunit umapila ang mga mayor sa NCR na panatilihin ang GCQ at kanila na lamang paigtingin ang localized lockdown. Nagkaroon po ng rekomendasyon ang UP na ibalik sa MECQ ang Metro Manila para mapabagal po ang pagkalat ng sakit. Noong una po, sumang-ayon po ang ating Presidente, pero nag-apila po ang ating Chief Implementer at ang ating Secretary of Interior, Local and Government dahil nangako po ang ating mga mayor sa Metro Manila na paiintingin pa nila ang kanilang localized lockdown, palalakasin nila yung kanilang testing, tracing, and treatment at ipatutupad ng mas malawakan yung mga restrictions sa GCQ. So pumayag po ang ating Presidente na huwag munang ibalik ang Metro Manila sa MECQ sa susunod na 2 linggo. Hinihimok naman ang mga lokal na opisyal na silang magpabatid sa kanilang mga nasasakupan kung anong estado ng paghihigpit ang gagawin sa kanilang lokalidad. At sa ibang mga balita, halos nasa 7 milyong estudyante ang hindi nakapag-enroll ng school year 2020 to 2021. Ayon sa ACT or Alliance of Concerned Teachers, ang naturang bilang ay pagtaya batay sa 27 milyon na inaasang enrollees ngayong school year. Sinabi ni ACT Secretary General Raimundo Basilio na hindi nakikita na may garantiya ang mga magulang pagdating sa usapin ng kaligtasan ng kanilang anak laban sa COVID-19, maging sa usapin ng accessibility ng edukasyon at sa kalidad nito. Kaya naman anya hindi maiwasan na magkaroon ng pagdadalawang isip ang mga magulang kung kailan i-enroll ang kanilang mga anak ngayong school year. At batid sa datos ng DepEd, nasa kabuuang 20.22 milyon na estudyante nag-enroll, 72.7% tama ito ng kabuuang bilang ng mga nag-enroll noong nakaraang taon. At kaugnay yan, magbubukas na talaga ang klase sa August 24, whatever form it is. Ito ang giniit ni Education Secretary Leonor Liling Briones sa maiksing pagpupulong kasama si Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Secretary Briones, wala nang urungan ang pagsisimula ng blended learning sa August 24. Hindi kami nagbabago sa aming stand, Mr. President, na
maximum August 24 talaga kasi yung sa batas last day of August is on a weekend. So August 24 magbubukas na ng klase, whatever form it is. Aniya, mayroong kanya-kanyang diskarte at pag-adjust naman ng mga eskwelahan sa bansa. Depende kung ano man ang posibleng paraan, may pagpatuloy lamang ang pag-aaral ng mga estudyante. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang adjust, depende kung anong available na paraan. Pero ang bottom line, patuloy ang pag-aaral ng mga bata. Naniniwala naman si Secretary Briones na malaki ang papel ng pag-recover ng ekonomiya ng bansa sa patuloy na pag-aaral ng mga bata. Malaki ang papel ng pag-recover ng economy sa patuloy na pag-aaral ng mga bata. Diniga ni Education Secretary Leonor Briones. Tuloy pa rin balita, ibinukay ni Deputy Speaker El Rey Villaferte na pansamantalang gamitin ng gobyerno ang dating TV at radio frequencies ng ABS-CBN sa alternative distance learning ng mga estudyante ngayong darating na pasukan. Sa inihayang resolusyon ni Villaferte, House Resolution number 1044, nakasaad na mas mainam kung mapapakinabangan pansamantala ang napakanteng frequencies para sa pagtugon ng sektor ng edukasyon ngayong lubos din itong naapektuhan ng pandemya. Malaki mo na matutulong nito na may hamon para sa maraming estudyante at mga guro ang access sa internet. Kaya naman kailangan muna mag-isip ng edukasyon ang ibang alternatibo, paraan o estratehiya para may pagpatuloy pa rin ang pag-aaral ng mga anak. At pinapaampunan ng ABS-CBN ang mga programa nito sa Channel 11 o Soy Broadcasting Network na pinatatakbo ni Jesus is Lord Leader at si Back Party List Congressman Eddie Villanueva. Ibinunyag ito ng online news site na billionario.com.ph na nagsabing nag-usap na sina Brother Eddie at mga Lopezes hinggil sa pagsalba ng JIL leader sa mga programa ng Kapamilya Network bago pa man magpasya ang Kongreso na huwag i-renew ang prangkisa ng media giant. Sinasabing naging puspusan ang pakikipagnegosasyon ng mga Lopez sa kampo ni Brother Eddie nang tumanggi na sa kanila ang TV5 na pag-aari naman ni Manny Pangilinan. Tiwala ang ABS-CBN na magkakaroon ng block time arrangement o isang mahabang channel lease agreement kung saan magagamit dito hanggang 18 oras ang isang araw para maka-ere sa broadcast network ni Brother Eddie tulad ng ginawa ng JIL noong 2005. Naman ang Odena Group ni Davao-based businessman Dennis Uy sa kumakalat sa social media na may kinalaman to sa broadcast company na muna interesadong saluhin ang frequencies ng ABS-CBN. Ay kay Raymond Sorilla, spokesperson ng Odena Group, hindi totoo ang lubutang report na at wala siyang kinalaman sa Dragon Broadcasting Corporation na muna pag-aari ni Uy at siya munang naghangad na makuha ang frequencies ng Kapamilya Network. Sinabi ni Sorilla na bagamat mayroong communications media and entertainment holdings corporation ng Odena, hindi nila priority ang broadcasting. Ang Odena ay nasa negosyo ng oil, gas at retail, shipping at logistics, education, food, gaming at tourism, property development and management at infrastructure development. Alas 7:46, pakinggan natin ang mga ulat sa probinsya. Ronda Probinsya. Enviro Walk, naging matagumpay. Mula sa Ilocos Norte, si Ronald Idol Domingo. Nagbigay po guys si Governor Magdo Pagkasulo sa Environment and Natural Resources Office ng ENRO na pinamunuan ni Community Development Officer Mrs. Echeverria Baby Sacro. Ito ay may kaugnay sa matagumpay na pagsasagawa ng Eco-Enviro Walk na pinakuhan ng ilang local government units kagaya ng Sinili na pinamumunuan mismo ni Mayor Romel Labasan at Pangkayan ng Badok. Baliban sa mga LGUs, nakita din sa aktibidad ng mga ito ang Renewable Energy Corporation dito sa Pagadian. Ang mga kontraktor, ang mga namumuno sa iba't ibang tanggapan ng Kamalaan Padalawigan na kinabibilangan ni na Human Resources Officer Mrs. Specia Son, Provincial Engineer Luciano Domingo, Provincial Social Welfare and Development Officer Mrs. Lilian Rin, Provincial Legal Officer Atty. Ermila Cayoga, at ganun din kina Mr. Faibo Barto at ni Mrs. Helen Domingo, Ilocos Norte Sports Development Office. Itigawalag ng gobernador na kanyang inungkahi na magsasagawa ang pangalalawigan ng fundraising project makalikom ng pondo na gagamitin laban sa COVID-19 at inyong kayo naman isa ang pagsasagawa ng Eco-Enviro Walk. Inihayag ni Manotok na kanyang sinang-ayunan nito dahil naniniwala siya maganda itong aktibidad na pagigayat sa mga kababayan na lumabas sa kanilang ganganan na may kaakibat na responsibilidad at hindi masyadong pagkatakot sa COVID-19. Idinagdag niya na kailangan pumantaan upang may pagpatuloy ang buhay at palakasin ang kalusugan
sa pamagitan ng pag-ehersisyo na kagaya ng paglalakad sa pamagitan ng Eco-Enviro Walk. Ay nating pinakahuling balita mula dito sa Ilocos Norte. Ito si Patrol Ronald Aydon Domingo. Thank you, Ronald. Samantala, sa pagpapatuloy pa rin ng mga malalaking balita, ipinahihinto muna pansamantala ng pamahalang lungsod ng Navotas ang lahat naman ng mga private construction sa naturang syudad. Ito ayon kay City Building Official Architect Riegan Hoco ay alinsunod sa EO #TMT-038 hinggil sa pinatutupad na lockdown sa Navotas. Nananawagan ng mga otoridad sa mga may-ari na ginagawang building o anumang gusali, maging mga contractors na sumunod muna sa kautusan oras na ipatupad ang lockdown kontra COVID-19. Mag-4,000 ang bilang ng mga trabahong bubuksan sa sektor ng konstruksyon. Ito mismo, ayon mismo kay Labor Secretary Sylvester Bello III, matapos na pumayag ng construction industry na i-manualize na lamang ang kanilang operasyon sa halip ng planong i-mechanize dahil sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni Bello, tiwala siyang babalik na ang sigla ng construction industry dahil sa implementasyon ng BBB o Build Program. Matatanda ang sinabi ni Bello na nasa 3,000 mga negosyo sa bansa ang nagsara dahil sa tindi na epekto ng COVID-19 pandemic. Sinusulong naman ni Senator Joel Villanueva ang pagkakaroon ng dagdag benepisyo para sa mga obrero o manggagawang working from home. Ayon kay Villanueva, Chair ng Senate Committee on Labor, dapat pamiyandahan ang Telecommunicating Act kung saan nakasaad dito na dapat ay makatanggap ng tax incentive sa mga home-based worker para mas maging epektibo mga ito sa kanilang trabaho. Ani Villanueva, batay sa pag-aaral, tumataas ang 14% ang pagiging produktibo ng isang manggagawa kapag ito'y nagtatrabaho sa isang flexible at komportabling working environment. Kaya mas sinabi ng senador, bagamat dapat lahat ng manggagawa ay maaari sa work from home na setup, ngunit sadya umanong may uri ng trabaho na hindi maaaring dalhin sa kanilang bahay ang kanilang gawain. Sa mga report mula sa probinsya, mula sa Central Luzon, lalaking wanted sa kasong frustrated murder, tiklo sa droga sa Olongapo City. Report na ating kasamang Johnny Gole. Yes, isang lalaki nang matagal nang pinaghahanap ng batas itong nakakote ngayon ng Olongapo City Police Station 3 sa bypass sa operation sa bisinidad ng Barangay New Cabalana dito sa siyudad ng Olongapo. Kinilala ni Police Captain Welker Tomero, ang hepe ng nasabing pila ng pulis itong suspect na si Renato Lim alias Bunga, 52 years old ng number 53. Pinagtalat Street at 4 sa nasabing barangay. Ito ay nakakote habang nagbibintang ng hiningalang Cebu sa isang pusher buyer. Ayon dito kay Tomero, maabot sa 17 plastic case na naglalaman ng Cebu kasama yung mark money ang nakumpita sa suspect. Kabatid ayon sa pulisya, itong suspect ay matagal nang wanted sa kasong frustrated murder. Ilang taon na yung nakararaan at merong standing arrest warrant na may lagdan itong si Judge Melanie T. Vitalide o Tabile ng RTC Dan 72 Olongapo City. Ayon dito sa record ng hukuman, ang suspect na Pelem ay nasangkot sa pamamaril sa isang Renante Leson at dalawa pang kasamahan nito. Ang suspect ay hawak na ngayon ng pulisya at nakatakda itong ay harap sa hukuman at pagkatapos masampahan ng kasong may kinalaman sa Republic Act 9165 o higit na kilala sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa gitnang Luzon, ito si John Gole, Central ng Patrola, nag-uulat ng kilometro de la Cas, DXKP. Alas 7:52 ng umaga, samantala, bumagsak ng 75% ang international travels o bilang naman ng mga biyaherong pumapasok sa Pilipinas simula na magpatupad ng lockdown. Ayon kay Immigration Commissioner Jaime Morente, bumagsak ng 95% ang arrival sa bansa kumpara sa arrival rate sa kaparehong panahon nung nakalipas na taon. Batay sa datos ng BI, nasa 189,000 lamang ang bilang ng mga paserong pumasok sa Pilipinas at 238,000 naman ang bilang ng mga paserong lumabas ng bansa simula ng Marso 16 hanggang Hunyo 30. Aminado si Morente na inaasahan na hindi tataas ang bilang ng mga paserong papasok at papalabas dahil nga sa quarantine restriction na ipinapatupad bilang panlaban pa rin sa COVID-19 pandemic. Magpapatuloy ang ating balitaan, Philippine Standard Time, alas 7:53. IZ Balita Nationwide.
Explore the wonderful beaches and places in Palawan with City State Asturias Hotel. At City State Asturias Hotel, we assist you to make your stay truly one of the best adventure. Enjoy the famous underground river and go on the Honda Bay Island hopping tour. What about having a wonderful dinner buffet surrounded by fireflies? Or check in at the famous Crocodile Farm. At City State Asturias Hotel, we bring you the wonders of Palawan. Call us at 251-5983 or check us at our Facebook page, City State Asturias Hotel Palawan. Let us help you make your Palawan adventure one of the best. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Balitang pangkalakalan. Bagsak ang interes ng regular housing loan sa Pag-ibig. Ayon kay Pag-ibig Chief Executive Officer Ahmad Moti, ang kanilang promo ay hanggang December 29, 2020. Aniya, mula sa original na interes na regular housing loan na 5.375% noong unang taon ay binaba na nga lamang ito sa 4.985%. Aniya, kung 3 taon ang fixing mula sa 6.375% ay magiging 5.375% na lamang ito. Dahil dito inihikayat ni Moti ang publiko na mas maigi pa rin sa kanila mag-housing loan kaysa bangko. Magkakaroon rin anya ng hanggang 6 na buwan na transition period ang Pag-ibig bago mag-online sa paghahain ng mga loans. Balitang pangkalusugan. Kayo ba ay mahilig sa soft drinks at halos ito na ang iyong ginagawang tubig? Kung araw si Maru at saka si Christy Dilo. Si Maru, no, dati? Maghina-hina na naman sa pag-inom ng soft drinks ay may masamang epekto sa kalusugan. Ang sobrang soft drinks sa katawan ay maaaring maging sanhin na hika, pagkaroon ng problema sa kidney o bato, panlabis sa pagbigat ng timbang o obesity, sakit sa puso, pagrupok ng mga bato o di kayo naman magkakaroon ng diabetes. At kayo naman payo ng mga doktor, gawing alternatibo ang pag-inom ng lemon water, healthy na, nakakapayat pa. Balita sa labas ng bansa. Umabot sa 75 tao ang nasawi habang mahigit 2 milyon ang apektado sa malawakang pagbaha sa India. Bunsod ng walang tigil na malakas na pagulan doon, nalubog na sa baang libo-libong mga residente. Daan-daang evacuation centers naman ang binuo para sa mga inilikas na residente. Taon-taon nakararanas ang mga Indians ng ganito kalalang baha dahil sa napakalalakas na ulan. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Basketball, volleyball, football, billiards, boxing, motoring at iba pa. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay. SM Cinema brings you to the world of movies. Watch your favorite films and latest blockbusters in our digital cinemas with premium seats, phenomenal sounds, and breathtaking images. Head over to the nearest SM Cinema branch near you and see movies come to life. Buy your tickets at www.smcinema.com or download the SM Cinema app now. Ang ating Sports Authority, Anthony Santay. Good morning. Anthony. Go ahead. Hello. Go ahead, Anthony. You're on the... Yes, okay. good morning, gentlemen. Alam mo, ito ay nakakabiglang balita galing dito kay Giselle Ducy. Yung may-ari ng Blackwater. Kasi alam mo, ang nangyari nung isang araw, may binigay siya isang interview at naglabas siya ng panayam na nagbisita siya sa kanilang ensayo. Ang problema, hindi pa ata pinapayagan ng PBA yung kanilang mga koponan na magkapag-ensayo. So, ang nangyari, pinapatawag siya ngayon ng Games and Amusements Board. Baka mabigyan sila ng fine at at the same time, pati yung PBA medyo nabigla doon sa kanyang statement at humingi ng explanation galing sa kanya. Parang medyo sumama yung loob nitong si Giselle Ducy, may-ari, at sabi niya gusto na daw niya ibenta yung PBA team niya. At sabi nga niya doon sa Facebook page niya, I am done with the PBA. Sabi nga ng mga tao, baka sumama lang talaga yung loob niya dahil sa reaction ng PBA sa kanya. Parang yung feeling siguro niya, yung parang nabigla siya, na biglang pinapasamon siya, tapos parang mabibigyan siya ng fine dahil yung kanya ko po na nag-ensayo na. So, hindi pa rin natin alam kung ano talaga yung mangyayari, ano talaga magiging katapusan nito. Pero it's really not good news for the league dahil syempre lahat ng mga tao ngayon nagdadasal na matuloy sana yung PBA. Tapos biglang may aalis na isang koponan. So, you know, things are not going well right now sa PBA. Tignan na po natin kung ano mangyayari in the next couple of days. Alright. Thank you, Anthony. Have a good day, everybody. Para sa Real Sports, ito po, si Anthony Santay. Noel Kabangon po para sa Photon. Nagsasabing anumang biyahe ng buhay, basta't may kagapay, kayang-kaya. Maasahan, kahit saan pa mapunta, ginhawa'y dala, kinabukas ay mas
saya. Kasama mo ako'y mangangarap, matayong nalilipad. Dahil lang maglakbay ng may kaagapay sa biyahe ng buhay ay kayang-kaya. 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 Iba't ibang biyahe, iisang patutunguhan. Photon. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. Magwakas lakay. July 16, trivia. Baguio Killer Earthquake. Yun, 1990 Killer Earthquake, mga kaibigan, na maganap po. Daang libong tao. 30 years ago. 30 years ago. At yan po naman, sabay nyo ang isa pang edisyon ng IC Balita Nationwide dito sa DWIC may todong lakas. Balita sigurado. Tapat na serbisyo. Inisip ko si Deo Macarma, birthday niya ngayon. Oh, birthday din. Birthday. Deo. Nakay Deo. Ng TCRH. At sa komentaryo, numero 1. Sa ngalan po ni Engineer Winer Contihino, kami ang inyong mga tinig balita. Ako si Edwin Eusebio. Ronnie na kay Gonzalo. Susunod na, kala ko makakalimutan mo ang karambola sa DWIZ. IZ Balita Nationwide.